Ma, ito lang naman magandang view dito. Nakapila kasi ako. Eh, buti may ganda, may ganyan, no? Nakatutok lang ako. Nakatutok lang sa magandang view. Kaya ito, eksakto na sa pila ako. Tapat ko siya. Ayan mo. Ayan mo, oh, yan. Idol Gerald, thank you so much for coming. Ma, nasa tapat ko siya. Kaya dyan ko tinututok, ma. Fifteen tusok Kabsat. Thank you so much, Kabsat Gerald. Nasa pila kami, oh. Sasakay kami ng boat. Upcoming, yan. Pag pinindot ko, baka mawala ako dito sa live ko, Idol Gerald. Isa lang gamit ko kasi. Isa lang gamit ko, Idol Gerald. Pag pinindot ko siya, baka mawala, ma-exit ko tong live ko. Saka ng Kabsat. Ayan, sige, dyan lang muna dyan. Yan, okay. Okay, Kabsat Gerald. Ayan, magdikitan na lang kayo dyan, guys, ha. Mal Felix, message mo ko, ha, pag nag-live ka, no. Sasakay pa ako ng boat, Mahal Felix. 3, 4, 5, 6. Yan, thank you so much, Kabsat Gerald. 4, 5. Yes, 2. 3, 4, 5, 6. Yan na lang, papakita ko muna sa inyo. Is it windy? Yes. Antok ako, mahal. Sige, tulog ka na, mahal, Felix. Tulog ka na, mahal, Felix. Malapit na kami. Yan, lapit na. Ayan, biglang nawala yung 27 viewers ko. Ayan, sige, dyan lang yan. Marami pang papasok dyan mamaya. Yan, tampay lang ako. Sige, mahal Felix, thank you so much sa patambay. Salamat po. Don't sleep, huh? We ride the boat. We ride the boat.
Lalabs Original Akura Official. Yan, malapit na tayo guys.